Ay paoras kabalen. Kaya tabing mabilog ang persaning GNN TV 44, mabiyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balitang may kalap ngayong Webis, November 20, 2025. Yaku po Benny Ginto at iti ing News Force, Pampanga. Panyaw siya ing pastry company king Clark, king gobyerno, nagawang aksyon king salukuya na EU ban ang maging sangkan ng mas layoff ay ning balita. We got to get this paper approved. Please help us to get it approved so we can really get more and more. I mean, get back all our stuff, start to export all our frozen product to Europe. Nananawagan ang La Rose Noa Philippines sa pamahalaan na tulungang mapabilis ang pag-aproba ng mga kinakailangang dokumento sa Brussels upang maalis ang European Union o EU ban sa mga produktong pagkain mula sa Pilipinas na may sangkap na itlog at dairy. I'm really not upset about the Philippine government at all. I'm just begging the Philippine government to help us now to get this paper approved. The paper have now finally been sent to Brussels, but they're not yet approved, so it's maybe only halfway. Ayon sa kumpanya, umabot na sa 466 na empleyado ang na-layoff sa nakaraang linggo at posibleng madagdagan pa hanggat hindi nare-resolba ang issue. Ang ban na nagsimula noong 2023 ay resulta ng di umano'y hindi agad na pagsumite ng gobyerno ng Residue Monitoring Plan o RMP, isang dokumentong kailangan para sa pagpasok ng dairy at egg-based products sa EU. Giit ng La Rose Noa, kumpleto sila sa international certifications at sumusunod sa food safety standards ng EU. Ngunit hindi pa rin tinatanggap ang kanilang mga produkto dahil sa kakulangan ng RMP mula sa pamahalaan. Malaki ang epekto nito lalo pat Europa ang pinakamalaking export market ng kanilang macaroons, croissant, cheesecakes at chocolates na ngayon ay nakakaranas ng sunod-sunod na kanselasyon ng orders. Itinatag sa Clark noong 2012 matapos lumipat sa China. Malaki ang naging ambag ng kumpanya sa komunidad sa pamamagitan ng 5 paaralan at mahigit 300 scholars ng La Rose Noa Foundation. Because I love to be here. I love the Philippines. I love to be able to share with, sharing is caring. And I'm so happy. My entire family loves what we do for charity. And I hope that we will be able to have the help from the Philippine government to stay as we were before and maybe even to open our second factory and be even bigger and build even more school and help even more students here. Nagpasalamat ang kumpanya kay CDC President Agnes V.S.T. de Banadera sa patuloy nitong tulong at sinabi na kung maibabalik ang access sa EU market ay muling tatawagan ang mga empleyadong na-layoff. One thing we have promised them is when the European business comes back, we will be rehiring them. Yes, the good ones, of course. It's different when they are let go because of performance, but those who are good and deserving, we can always call them back for work. Yeah. Hinihiling nila sa Department of Agriculture, Food and Drug Administration at Office of the President na kumilos agad upang maresolba ang sitwasyon at mailigtas ang kabuhayan ng daang-daang manggagawa. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Ing siyudad San Fernando, ing asahang kamumunang mibuklat Autism Center king Mabiluga, Pampanga. Yan ing pegmaragul ng Mayor Vilma Caluag ing State of the Children's Address ay ning report. Pasalamat la rengatlong ngari dareng kaya nakang ating special needs at atsuking autism spectrum king City Government ng San Fernando kay batyang miapruban ing Ordinance number 2025-020 ang magtatag king San Fernando Center for Autism and Neurodiversity. Nagpapasalamat po kami kay Councilor Harvey Kiwa na sa pag-push po at ang pagpapa-approve po ng programang ito.
Malaking tulong po ito sa mga batang may kondisyon na under spectrum po. Lalo na po yung mga hindi po nila kayang i-afford yung pagpapatherapy sa labas. Malaking tulong po ito. Ingordinansa sinulong ng Konsehal Harvey Kiwa at inapruba ng 9th Sangguniang Panlungsod kapag nasanang mamye komprehensibong suporta, assessment, therapy at kareng programang makaangkop para kareng kaya nakangating autism at aliwa pang developmental needs. Masaya kami po may kaprograma lang Makanyan Kining City. Pasalamat kami po kang Mayora. Dininano po chance din kay kaming anak. Balami po alang pwedeng magawa para karela na ako bilang kay sitwasyon po kang Joy, bala ko po alayan chance magobra. Mali ko po pala. Pasalamat ko po may buklating makaninong programa. Meto kami po kayong maging kayabi kami karet ang programa ng Mayora. Metong ya kareng peka masanting programa ning San Fernando ning Mayor tamong Vilma Kaluwag niya. Kami nga ting dita ka support kaya anak ni. We have been supporting him para balumin nung naukari niya maging masanting. We're trying to find out the kayang talent. Up to now, mag-aral niya. Pasalamat kami na Kenny may enhance itang kayang. Personal na lang peki sabihan Mayor Vilma Kaluwag, Reng Pengari at Reng Anak kaibat ning kayang State of the Children's Address inyang November 19 king Heroes Hall. King kayang talumpati, dinikdik ning alkaldi na sentro ning kayang programa king syudad, ingka pa kananda rin kaya nakan. So graduan tamo po yung masantindang kinabukasan, uling atin lapong puwang ketiyato kasi gana-gana kayabe talaga ken iyo po emo po kaya nakan pati po rin mga tua akit yu atin lapong lugar keti syudad San Fernando na sana mapansin po. Dinikdik ng kaluwaging balaw sa pamagtas ng education performance rates, pamagpatibe king child protection programs, at pamagpalawak king health services kalupaning immunization, telemedicine at maternal care. Peg maragul niya naman ng galalay kwa ng syudad, kabilang yung Seal of Child-Friendly Local Governance, Rank 1, King Region 3, at LCPC Ideal Functionality Award. Agpangking alkaldi, partiyati ning malawak a roadmap ning syudad, king pa magpatalakad mas marakala child development centers, mental health access sites, at world-class facilities para king edukasyon, sports, at social welfare. Aw saneng makasalisayang tagumpe ing pangapasan ning ordinansa para king San Fernando Center for Autism and Neurodiversity. Ing pekamumunang pasilidad king Pampanga ang makasadya para kareng kayanakan king spectrum at neurodivergent learners. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. King selebrasyon pamunin ng 100 years ng St. Scholastica's Academy of Pampanga, pesinayanen ng NHCP, ing centennial marker ng eskwela, ay ni-report. Formal nang inilunsad ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang centennial marker ng St. Scholastica's Academy Pampanga sa isang seremonya ngayong November 20, 2025 bilang pagkilala sa makabuluhang ambag ng paaralan sa edukasyon sa lalawigan. Itinayo sa harapan ng paaralan, ang marker ay sumisimbolo sa 100 taon ng paglilingkod ng St. Scholastica's Academy na nagmula bilang Assumption Academy noong 1925 sa pamumuno ng mga missionary Benedictine sisters mula Alemanya. Mula sa maliit na paaralan sa tahanan ng pamilya Singyan, lumago ito bilang pangunahing institusyon para sa kababaihan at kalaunan, pati kalalakihan sa elementarya at sekundarya. Ay talaga pong pakay namin sa buong bansa na lagyan ng panandang pagkasaysayan yung mga mahalagang lugar sa ating sa buong bansa po. So, isa itong St. Scholastica's Academy na nagbigay ng edukasyon sa maraming mga kababaihan kasi maraming mga tao ngayon, lalo dito sa Pampanga. So, sunod-sunod po ang aming paghawin ng tabing para sa mga bagong pananda ng pagkasaysayan. Sa kabila ng digmaan, paglipat, pasilidad at sakunang idinulot ng Mount Pinatubo, nananatiling matatag ang paaralan at aktibong nakikilahok sa pagpapalago ng edukasyon at komunidad.
Ako po talagang lubos na nagpapasalamat na nirecognize po ng National Historical Commission yung contribution po ng aming eskwelahan sa kasaysayan ng Pampanga. Dahil po, hindi lang ito naging educational institution, naging hospital po ito noong panahon ng Hapon. Pero po yung ginawa ng National Historical Commission, nabigyan kami ng plaka na kine-commemorate po yung aming contribution ng eskwelahan namin sa kasaysayan at sa kalusugan at sa lahat sa karunungan ng mga tiga Pampanga. Kami po ay talagang lubos na nagpapasalamat at kami ay nare-recognize. Ang unveiling ng NHCP marker ay isa sa mga pangunahing tampok ng year-long celebration sa ika-100 anibersaryo ng St. Scholastica's Academy, Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang Tutu, King Balen, Susuyo. Atin pa mga paling balita, king pa magbalik ng News Force, Pampanga. Babiya ko po yung Maya pa oras keng GNN TV 44 Pampanga. King karelang kadwang pulot adwang anibersaryo. Ing GNN TV 44 o ing dating Infomax Channel 8, amibayit keti king Ciudad San Fernando inyang 2003, ing Menimuna at ang Gangeni, manatili king pamamaya makabaldugan at maulagang balita para ka rin kapampangan gamit ing amanong siswan. Magsilbiya pong tete ing istasyon ban ipayabot karing kabalen ding maulagang impormasyon at dapat tamong abalo king patas at balansing paralan. Ing GNN TV 44 Pampanga, magsilbiyang kayadwangan ng City Government of San Fernando ban ipabalo at idake laring programa at proyektong gagawan tamo ban lakwas lang dakal ding makinabang at midinan kebaluan karing kekatamong susulong king siyudad. Pasibayo, happy 22nd anniversary GNN TV 44 Pampanga. Isunduyo sa ingustong pamagbalita para karing Fernandino, para karing Kapampangan. Luwid ya ing istasyon para karing Kapampangan. Luwid ya ing GNN TV 44 Pampanga. Luwid ya ing Ciudad San Fernando. Dini pa rin balitang dapat tamong tutukan. Bida ang gelingan at talento na rin kabalen king pasabog a costume ng Miss Universe Philippines at Isa Manalo. Silipan tayo iti king report ng Patricia Mamangon. Philippines! This country is a nation of fiestas. This costume captures their spirit with every element inspired by the nation's grandest celebrations. Ipinakita ng designer na si Mac Tumang ang galing at yaman ng Kapampangan artistry sa national costume na Festejada na isinuot ni Miss Universe Philippines Atiza Manalo sa preliminaries ng Miss Universe. Hugot mula sa kultura, komunidad at liwanag ng Pampanga ang disenyo. Muli itong nagbalik sa inspirasyon ng Giant Lantern Festival, ang tradisyong naghubog sa malikhaing identity ng
ng lalawigan. Ayon kay Tumang, mahalaga ang naging ambag ng mga Fernandino sa pagbuo ng obra. Nagpasalamat siya kina lantern maker Eric Kiwa at visual storyteller Gerald Gloton sa pagbabahagi ng mga sanggunian at materyales na naging daan para mabuo ang konsepto ng kasuotan. Tampok sa festehada ang higit 65,000 hand-cut petals na tinahi sa 3 kumikislap na tier na kumakatawan sa mga elementong tambur, siku-siku at palimbon, mga pangunahing forma na makikita sa tradisyonal na parol ng Pampanga. Ang mga ito ang nagbigay buhay sa palamuting hango sa precision at galing ng Giant Lantern Festival. Sa pag-akyat ni Atiza sa entablado, dala niya hindi lamang ang isang costume kundi ang diwa ng Paskong Pilipino at ang ningning ng kapistahan ng mga parol. Sa likod ng obra ay si Mac Tumang, ang Kapampangan designer na patuloy na nagdadala ng Filipino artistry sa pandaigdigang entablado. Isang liwanag mula Pampanga na ngayoy tumatanglaw sa mundo. This is Patricia Mawangon on the spot. Kaya katamong pakibaluan ng bilining panahon king lalawigan, kilob ng 24 oras. Apat na weather disturbance ang mamapekto king bansa. Muna yung ITCC o Intertropical Convergence Zone king Mindanao ang magdalang pamanuran. Kadwa yung easterly so yung mapaling hangin manibatan king dagat Pasipiko, yan naman yung mamapekto king Southern Luzon at Bicol Region. Inya makaranas lang malisangan at mapaling panahon. Yung katluya pining shear line, ito yung kami sa lubo ng marimla at mapaling hangin at mamapekto naman king northern at mapilan party ng Central Luzon. At yung kauli at pangapat, kaya pining northeast monsoon o anging amihan, mamapekto naman king extreme northern Luzon. Pauli na niti, marimlang panahon yung araranasan. Ala namang kakitaba yung low pressure area, kilob at luwal ng Philippine Area of Responsibility. Kabalen maging partika kay pamagbalita ketiking News Force Pampanga. Na anumang kaganapan, isyo reklamo king kay lugal, malyari mong ikwento isumbong kapamilatan na rin numero mayakit king kay kayong screen. Malyari mo namang mag-post king kay kaming Facebook account. Abe, lungatid kang kamag-anak o kaluguran, amaluat mo nang kasundo. Masantingawsan mo na lahat ang sakit mong loob, lakwas mo ng kalingwan. Huling wari yabe. May bay chain talapagligtas, isangkan, ay ikatamo mo naman, may patawaran. Ligwa mo na abe, huling 35 days na mo, Pasko na. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44, kaya dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo karing sablang Kapampangan. I'll ben nyo lang yaning Webis, Remekala pa Istorya, Ketiking Probinsya. Yan ko po Benny Ginto at ini ang News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen, susuy.